Hi guys! Welcome to my YouTube channel. For today's video, mag-unboxing po tayo ng hair dryer or blower na binili ko kahapon sa department store Watson. Ito po yun. Ang brand niya po ay JML and Salon Pro po siya, hair dryer. Then, kinaganda po nito, overheat safety protection. Kahit gamitin mo siya ng sobrang init, hindi siya nakakasunog ng buhok. Then, yung kanyang handle po is ergonomic handle sign. And meron na rin po siyang removable mesh filter for cleaning. Ito po yan siya. Then guys, ito po yung kanyang blow flat. Sakto lang. Maganda siya pang ribbon. Ito po yung ergonomic handle niya. Pinaganda po nun. Meron na siyang hot and cold. Pag gusto mo siya ng hot, pindutin mo lang po yan. Then, cold. Yan din po. Saka ito naman po yung on and off niya. Off, on. Then, kung gusto mo pang mas malakas, pindutin niyo lang po siya ng isa. Tapos, ito naman po yung adjustment niya. 1, 2, then 3. So try ko na sa hair ko. Ayan guys, maganda siya. Maganda kasi niya. Bukod sa tinutuyo niya yung hair mo, nai-straight niya rin. So, balik po tayo. Sabi ko mag-unboxing lang, hindi mag-blow. Ayan po. Sa department store ko po siya nabili sa Watson. 2,000. Worth 2,000. Pero kinaganda kasi niya, meron po siyang 7 days replacement. Saka 1 year warranty. Okay guys, tapos na po tayo mag-unboxing. So, ngayon po talaga may client akong parating. I-ribbon ko po siya. Then, balikan ko na lang kayo guys. 7 hours later. Okay guys, tapos na po tayo. Kung bago ka lang po sa channel ko, please subscribe and pakit na rin ako ng bell button para ma-notify ka sa mga bago kong video na i-upload. Bye! Thank you for watching!